Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. It's 5 o'clock. Amen. Tama-tama po mga minamahal. At tayo na po tumayo. Tayo po tumayo bilang pag-alang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal na mga aral, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Joven Pereira. Purihin po ang ating pinakamama ng Panginoon. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong darling, beloved honorable evangelist pastor Weldy Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa paglangis mo po sa katatapos na yugto naming pananambahan. Hallelujah. O mahal na Panginoon, higit sa lahat, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, o mahal na Panginoon. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan, na may pagpapakumbaba, pagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang iyong banal na salita, maging ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Buksan mo po ang aming pangunawa kaisipan. Hallelujah. Pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At maminamahal, ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang madaling umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist pastor Weldy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and to the whole beloved Almeida family, sa ating mga beloved elder, praise the Lord po, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal, hallelujah, beloved viewers, amen, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na magbisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong ihanda, mga minamahal, ating pong mga kwaderno, ating pong mga Bible, ating pong panulat, ating pong isulat, mga minamahal, yung ating pong mga pag-aaralan sa araw na ito. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong pamagatan, mga minamahal, titulo, bigyan po natin ng titulo ating pong pag-aaralan. Pinagpala. Amen. Blessed, mga minamahal. Amen. Pinagpalang lubos. Amen. Aklat po ng Salmo, Kabanata 65, talata po ay 4. Praise the Lord. Ito po ang nakasulat, mga minamahal. Mapalad ang tao na iyong pinipili at pinalalapit mo sa iyo upang makatahan sa iyong looban. Kami ay mga sisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po pala, mga minamahal, amen? Tayo po pala ang mapalad na tao na pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pag sinabing mapalad, mga minamahal, pinagpala,
Ibig sabihin, mga minamahal, yung pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung pinalapit mismo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kanyang sarili. Amen? Hindi ang mga tao, mga minamahal, amen, nagtatamasa ng karangyaan, mga minamahal. Hindi po sila ang mga pinagpala, mga minamahal. Amen? May magagandang kotse, may malalaking bahay, mga minamahal. Amen? May mga magagandang trabaho, may sariling kumpanya, mga minamahal. Amen? Hindi po yan ang sinatawag, hindi po sila, mga minamahal. Amen? Ang sinasabi ng banal na kasulatan na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapagkat malinaw sa ating pong binasa, mga minamahal, sino daw ang mapalad? Mapalad ang tao na iyong pinipili. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kapag pinili tayo ng ating dakilang Diyos, tayo po ang pinakapalad sa lahat ng mapalad. Bakit, mga minamahal? Amen? Sapagkat dito po sa aklat ng mga awit, sa kabanata po ay 103, sa talata po ay 1, 2 hanggang 5. 103, talata ay 2 hanggang 5. Ito pong nakasulat, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, sapagkat tayo pinili ng ating pong pinakamamalapang sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay mga sisiyahan. Amen? Tayo po ay mga sisiyahang lubos. Amen? Sapagkat, mga minamahal, sapagkat tayo po ay nasiyahan, sinasabi ng aklat na ito, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa. Amen? Sapagkat tayo nasiyahan, mga minamahal, tayo pinili ng mahal na Panginoon, tayo po ay nagpupuri sa kagalakan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanay na mga kawaan, na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nababagong parang agila. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat pinili tayo, mga minamahal, amen? Ng ating pong pinakamamahal yung ating binasa, yan po yung ating mga nakamtan, mga minamahal. Ipinagkaloob sa atin ng libre ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pinili tayo ng mahal na Panginoon, kaya tayo po ay pinatawad sa ating mga kasamaan. Amen? Lahat ng ating kasamaan, pinatawad ng mahal na Panginoon. Pinagaling lahat ng ating mga karamdaman. Amen? Yung mga may kitungin, lilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, mga pipi, amen, nakapagsalita, mga bingi nakarinig, amen, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen, na siyang tumutubos sa ng iyong buhay sa pagkapahamak. Ang ating buhay, ang ating kaluluwa, ang ating kalagayan noon, mga minamahal, papunta na po sa pagkapahamak, sa impyerno, sa dagat-dagatang apoy. Subalit sapagkat tayo pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang ating buhay ngayon, mga minamahal, amen, ay hindi na para po sa dagat-dagatang apoy, para na po doon sa buhay na walang hanggan, sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit kapag hindi tayo pinili ng mahal na Panginoon, wala tayong kinabukasan, mga minamahal. Amen? Kahit pinili tayo ng mahal na Panginoon, sapagkat tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay, na anupat ang iyong kabataan ay nababagong parang agila. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay walang trabaho noon. Amen? Ang ating buhay, amen, isang kahig, isang tuka, ang ating bahay kapag umulan hanggang sa loob umuulan, mga minamahal. Pag natutulog, mga minamahal, siksikan sa loob, parang sardinas, mga minamahal. Amen? So, balit sapagkat tayo pinili ng mahal na Panginoon, meron tayong magandang bahay, amen, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, nabigyan ng magandang hanap buhay, nabigyan ng magandang trabaho, nabigyan ng magandang posisyon, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kahit tayo papalad sa lahat ng mapalad. Amen? Subalit, mga minamahal, hindi ibig sabihin, amen, na tayo po, mga minamahal, ay naglilingkod sa Diyos na buhay. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi lahat
mga minamahal, amen, ay pagpapala, mga minamahal, amen. Ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi lahat, mga minamahal, amen. Hindi po lahat, mga minamahal, ay pagpapala. Ang paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, may kaakibat na pagsubok, amen. Kakambal na ng isang Kristiyano ang pagsubok, mga minamahal, amen. Kaya't huwag magtaka, mga minamahal, amen. Huwag po tayo magtaka, mga minamahal, amen. Huwag po tayo magtaka kung bakit, mga minamahal, merong mga pagsubok, bagamat tayo po ay naglilingkod sa totoong Diyos na buhay, mga minamahal, amen. Sapagkat mismo, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen, ang nagsabi, mga minamahal, ito po, mga minamahal, mga dahilan ng mga pagsubok sa buhay ng isang Kristiyano, amen. Aklat po ng Sikaraya, mga minamahal, kabanata ay 13, talata po ay 9, ito po ang nakasulat, ito po ang sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At aking dadalhin ang ikatlong bahagi sa apoy, at sila'y dadalisayin ko na parang pilak na dalisay, at sila'y susubukin ko na parang pagsubok sa ginto. Sila'y magsisitawag sa aking pangalan at akin silang didinggin. Aking sasabihin, siya'y bayan ko. At kanilang sasabihin, ang Panginoon ay aking Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ito po pala, mga minamahal, ang dahilan, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal po pala, ay dadalisayin, amen, ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na parang pilak, mga minamahal. At tayo po'y susubukin na parang pagsubok sa ginto, mga minamahal, amen. Unang Pedro, kabanata 1, talata 7, upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa sa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni Hesukristo. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Dinadala tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, sa apoy upang tayo po ay dalisayin, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, ang iba sa atin, nakakalimot po, mga minamahal, sa pagtagal ng panahon, mga minamahal, sa pagdaan ng araw, ng panahon, mga minamahal, kagaya ng mga Israelita doong una, mga minamahal, amen. Maraming himala ipinakita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus nung sila pa po ay nasa Ehipto, mga minamahal. Amen? Doon po sa Ehipto, nakaranas ang mga Israelites ng mga grabing himala. Amen? Pag-ulan ng granizo, mga salot, mga minamahal, ipinakita, ipinaranas ng mga Ehipto. Subalit, ang mga Israelita, mga minamahal, amen, ay hindi man lang naapektuhan sapagkat iniingatan sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Namatay lahat ng mga panganay sa Ehipto. Subalit sa panganay ng mga Israelites, walang namatay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sa pagtakas po nila sa pagdaan sa dagat na pula, mga minamahal, amen, nahati yung dagat, mga minamahal, amen. Grabe, mga minamahal, amen. Grabing himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Subalit sa katagalan, mga minamahal, amen, dinala po sila sa ilang, mga minamahal, amen. Dinala sila, sinubok sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus kung hanggang kailan sila susunod, amen. Kung hanggang kailan sila magpapakumbaba at sasampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumaan, mga minamahal, ang buwan. Amen. 2 buwan at 15 araw, mga minamahal. Amen. Ang mga Israelites nagutom. Anong sabi nila? Mga minamahal, sila'y nagreklamo, mga minamahal. Amen. Nagreklamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagreklamo sila kay Moses. Moses, dinala mo ba kami dito upang patayin sa gutom? Mabuti pa yung aming buhay doon sa Ehipto. Sabi nila, mga minamahal. Amen. Murmuring, mga minamahal. Amen.
Hindi po yan ang nais ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, kagaya ng sa atin, mga minamahal. Amen? Nais ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen? Kapag tayo po ay dinadalisay, mga minamahal, dinadaan sa mga pagsubok, nais ng ating pong pinakamamalapeng Diyos, tayo po ay magpakumbaba, amen, sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Tayo po ay susunod sa mga pinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Sabi nga po, huwag matigas ang ating mga ulo, mga minamahal, amen. Ang pagsunod, mga minamahal, ay mainam kaysa sa hain. Obedience is better than sacrifice. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Si Amang Abraham, amen, sinubok, mga minamahal. Ipinangako ng ating dakilang Diyos na sa kanya magmumula ang lahat ng lahi. Ang kanyang magiging lahi, sing dami ng buhangin sa dagat, sing dami ng bituin sa langit. Subalit dumating ang panahon, sinubok siya, mga minamahal. Anong sabi ng ating dakilang Diyos? Abraham, ialay mo sa akin ang iyong anak na Isaac. Si Isaac. Si Amang Abraham, nagreklamo ba, mga minamahal? Hindi po siya nagreklamo, mga minamahal. Amen? Ang kanyang ginawa, nagpakumbaba siya. Sinunod niya ang utos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Inalay niya ang kanyang anak, mga minamahal, subalit sa huli, pinigilan siya ng anghel ng malapenon. Amen? Anong sabi? Huwag mong saktan ang iyong anak. Amen? Kahit si Abraham, mga minamahal, amen, doon napatunayan ang kanyang pagiging matapat. Amen? Man of faith, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Ipinakita ni Amang Abraham ang pagsunod at ang pananampalataya sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Na kung tayo ay susunod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, anumang mga pagsubok dumaan sa ating buhay, naroon pa rin ang ating pananampalataya, ang pagsunod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, matutupad sa atin ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Isang kapatiran po natin, mga minamahal. Amen? Ito'y lagi nating naririnig. Pinag-uusig ng kanyang magulang, mga minamahal, ng kanyang ama. Ang sabi ng kanyang ama, huwag ka nang dumalo dyan sa Jesus Miracle Crusade. Meron na tayong dinadaluhan. Amen. Katoliko ka. Bakit ka lumipat dyan sa Jesus Miracle Crusade? Sabi niya, mga minamahal. Ganon ang ganon, mga minamahal. Kahit pinapagalitan na siya, mga minamahal, dahil umaga na siya kung umuwi, mga minamahal. Naisip pa nga niya ng baka may katagpo pa siyang iba habang nasa labas, mga minamahal. Sapagkat umaga na nga kung umuwi, kababae pa naman tao, sister, mga minamahal. At pag umuwi, umaga na po, mga minamahal. Amen? Isang araw, mga minamahal, sabi ng kanyang ama, pag dumalo ka pa dyan, ito na ang katapat mo. Naghasa ng itak, mga minamahal. Naghasa ng itak. Subalit ang ating kapatid na ito, mga minamahal, hindi na tinag ang kanyang pananampalataya. Sumunod pa rin sa ating pong pinakamalapeng. Dumalo 3 times a week, sinunod ang bilin ng propeta ng Diyos. Amen? 3 times a week, dumadalo, mga minamahal. Isang araw sa kanyang paglabas, mga minamahal, sabi ng kanyang ama, sinabi ko lang huwag kang dadalo. Sabi niya, pinagtataga yung kanyang anak, mga minamahal. Pinagtsachap-chap, mga minamahal. Amen. Dahil sa pinagtsachap-chap, mga minamahal, nilagay sa sako, talagang doon na nilagay sa kabaong, mga minamahal. Amen. Subalit may layunin po ang ating pong pinakamamalapeng. Yung kanyang kaluluwa, napunta sa langit, nakausap ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sabi ng ating dakilang Diyos, anak, bumaba ka, magpatotoo ka. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, malapay nun. Wala, yung aking katawan, basta bumaba ka anak, sabi ng ating dakilang Diyos. Pagbaba niya, mga minamahal, biglang nabuhay, mga minamahal. Nasa kabaong biglang bumangon. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Lahat ng naroon, mga minamahal, hindi sila natakot. Bagkus sila po, mga minamahal, ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Lahat doon sa bayan na yon naligtas sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Kahit sinasabi po, mga minamahal, amen, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluwalhati at ikarararangal. Amen. Sa pagpapakahayag ni Kristo
Dito po, mga minamahal, amen, naluluwalhati ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ikalawa, bakit may pagsubok, mga minamahal? Amen? Dahil sa kaaway. Amen? Dahil sa kaaway ng Diyos. Aklat ng Job 1:7, at sinabi ng Panginoon kay Satanas, saan ka nang galing? Nang magkagay sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi, sa pagpaparuot parito sa lupa at sa pamamanhik, manaog doon. Amen. Kaya po pala may mga pagsubok, kagagawan din po ng kaaway ng mahal na Panginoon. Amen. Si Satanas, numero unong taga-usig natin yan, mga minamahal. Araw at gabi. Sabi nga po, saan ka nang galing, Satanas? Sabi ni Satanas, panhik panaog, mga minamahal. Wala nang ginawa si Satanas kundi pumanhik, pumanaog, umakyat, bumaba upang magsumbong sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, amen, ay isumbong sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kagaya ng nangyari kay Job, mga minamahal. Amen? Si Job, mga minamahal, isang dakila, mga minamahal. Amen? Siya po, mga minamahal, ay lingkod ng ating pong pinakamamahal. So, siya po ay sakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Amen? Kaya't siya po, mga minamahal. Amen? Kaya't ang pagsubok sa ating buhay, mga minamahal, amen, si Satanas, mga minamahal, pinahihintulutan din po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Upang subukin po yung ating pong pananampalataya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat po ng unang Pedro 4:12, mga minamahal, sinasabi po dito, mga minamahal, huwag kayong mangagtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo na dumarating sa inyo upang kayo subukin. Nawaring ang nangyayari sa inyo ay di karaniwang bagay. Amen. Kakambal na natin ang pagsubok, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, dadalhin tayo ng mahal na Pinoon. Amen. Upang subukin, dalistayin. Amen. Puruhin, parang ginto, mga minamahal. Amen. Kahit sabi nga po, kung lagi tayo nagkakaroon ng pagsubok, ipagpasalamat po yan natin sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat, mga minamahal, sinasabi nga po, mga minamahal, dinadalisay tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinupuro na parang ginto. Amen. Kahit sinasabi po, mga minamahal, huwag tayong magtaka. Bakit kabi-kabila may pagsubok, mga minamahal? Pagkatapos ng pagpapala, mayroong pagsubok, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga po, kung marami tayong pagsubok, mas maraming pagpapala. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Aklat ng unang Pedro, ituloy po natin ang basa, 4:12, 13 hanggang 14, mga minamahal. Kundi kayo'y mga galak, sapagkat kayo'y mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga galak kayo ng malabis na galak. Kung kayo'y mapintasan dahil sa pangalan ni Kristo ay mapapalad kayo, sapagkat ang Espiritu ng kaluwalhatian at ang Espiritu ng Diyos ay nagpapahingalay sa inyo. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Merong mga pag-uusig. Amen. Si Job, mga minamahal, inalis lahat sa kanya, mga minamahal, iniwan maliban sa kanyang asawa, mga minamahal. Ang kanyang anak, ang kanyang lahat ng tinatangkilik, kayamanan, maging yung kanyang kalusugan. Amen. Nagkaroon siya ng ketong, bukol-bukol sa katawan, mga minamahal. Amen. Yung kanyang asawa, inilagay upang umusig, mga minamahal. Subukin yung pananampalataya. Subalit hindi nagkasala si Job, naging tapat hanggang sa huli, mga minamahal. Amen. Kaya nga kapag may nahuhulog ng mga uod, sabi nga niya, mga minamahal, ibinabalik niya sa kanyang katawan, sapagkat sinasabi ni Job, Diyos ang naglagay, Diyos din po ang mag-aalis. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit kung meron tayong mga pagsubok, mga minamahal, amen, huwag po tayong mag-alala, mga minamahal, amen, sapagkat Diyos mismo ang nagbigay din sa atin, nagpahintulot na danasin natin yan. Kaya sabi nga po, Diyos din ang mag-aalis ng lahat
ng ating mga pagsubok. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat ng Salmo 34:19, marami ang kadalamatian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Amen. Ito po, mas marami po pala tayong mga pagsubok kaysa doon sa mga hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Sa mga unbelievers, mas marami ang mga pagsubok ng isang Kristiyano. Amen. Subalit, sinasabi nga po, mga minamahal, inililigtas ng Panginoon sa lahat. Amen. Sa mga unbelievers, mga minamahal, marami silang dinaranas, mga aksidente, karamdaman. Amen. Subalit kapag dumating sa kanilang kadalamhatian, hanggang doon na lang sila, mga minamahal. Amen. Pag sila po ay ibiginupo ng karamdaman, mga minamahal, amen, naroon na po, doon na rin po nagiging katapusan ng kanilang buhay. Amen. Yung mga iba na aksidente, dead on the spot, mga minamahal. Yung iba, hindi na nakarating ng hospital, doon pa lamang sa bungad, mga minamahal, patay na po, mga minamahal. Amen? Subalit sa mga tunay na Kristiyano, amen? Doon sa mga pinili, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nagkaroon man ng karamdaman, amen? Pinagagaling pa rin ng mahal na Panginoon. Amen? Nagkaroon ng aksidente, mga minamahal, nabangga, nabunggo ng owner type jeep, mga minamahal, galing sa overnight prayer, mga minamahal, yung ating beloved kapatid, pagbangga sa kanya, tumalsik siya ng ilang metro, mga minamahal. Amen? Yung owner type jeep, UP yung harapan, mga minamahal. Subalit yung ating beloved kapatid, tumayo lamang, nagpagpag, mga minamahal, at nagpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ikatlo po, mga minamahal, kung bakit may pagsubok, mga minamahal, dahil na rin po sa atin, mga minamahal. Amen? Dahil na rin po sa atin mga sarili, mga minamahal. Aklat ng Deuteronomy, Kabanatay 28, talatay 47 hanggang 48, sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasayahan ng puso dahil sa kasaganaan ng lahat ng mga bagay. Kaya't maglilingkod ka sa iyong mga kaaway na susuguin ng Panginoon laban sa iyo na may gutom at uhaw at kahubaran at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay. At lalagyan kanya ng isang pamatok na bakal sa iyong leeg hanggang sa maibuwal kanya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po pala, mga minamahal, kung bakit dumaranas ang mga tayong mga Kristiyano dahil na rin po sa ating mga ginagawa, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, dahil sa kasaganaan ng lahat ng bagay, pinagpala na tayo ng mahal na Panginoon. Ang iba sa atin nakalimot na po, mga minamahal. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, pag sinabing dumalo 3 times a week, mga minamahal, nasa bahay na lang, live streaming na lang po, mga minamahal. Amen? Balit hindi po sinabi ng ating pong beloved parents in the Lord, makontento sa live streaming. Kailangan po, mga minamahal, amen? Tayo po, mga minamahal, sabi nga po, ay meron tayong fellowship, mga minamahal, amen? Tayo ay nasa liwanag, mga minamahal, amen? Tayo po, mga minamahal, ay nakikiisa, mga minamahal, amen? At sa ating po, mga minamahal, sa pakikiisa, mga minamahal, pakikipag-fellowship sa ating pong pinakamamalaking Jesus, nararamdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sinasabi po, pinapatawad tayo sa ating mga kasalanan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit kapag nag-rapture, mga minamahal, amen? Yung mga dumadalo sa gawain ng Panginoon, nagsisikap, mga minamahal, amen? Talagang maramdaman, nagpupokus, mga minamahal, isang tiyak na bagay kasama sa pagdagit ng mga banal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Maging ngayon, mga minamahal, amen, sa oras na ito, hindi tayo natutulog, gising na gising, mga minamahal. Ibig sabihin, may kagalakan tayo. Amen? Sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pag pumunta lamang tayo dito, mga minamahal, natulog sa ating kinauupuan, ibig sabihin, tayo ba ay ipinapakita ba natin, nakikita ba sa ating mga gawa, mga minamahal, na tayo po ay nagagalak sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus? Hindi po, mga minamahal. Amen? Kahit sabi nga po, mga minamahal, kung wala na tayong kagalakan sa paglilingkod, hindi na tayo nagpupuri, hindi na tayo namumuhay ng may kabanalan, maging sa ating pagbibigay na ating kasampung bahagi handog, nagko-complain na tayo, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, mga minamahal,
Aalisin lahat ng mga pagpapala na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Yung ating magagarang sasakyan, aalisin niya ng mahal na Panginoon. Amen? Ibibigay tayo muli, mga minamahal. Sabi nga po, daranasin daw po natin, mga minamahal, na gutom, uhaw at kahubaran at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay. Amen? Ipaparanas muli yan ng mahal na Panginoon sa atin. Subalit, mga minamahal, hindi ibig sabihin, dadanasin natin ang bagay na yan, ay hindi na tayo mahal ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat sinasabi nga po, mga minamahal, ng banal na kasulatan, tayo po ay mahal ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo pinili, hindi tayo tinawag upang italaga sa pagkapahamak. Tayo po ay pinili upang italaga sa pagpapala. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Aklat ng ikalawang mga kronika, malapit na po tayo magtapos, 7:14, mga minamahal. Sinasabi po, mga minamahal, amen? Ano ang dapat natin gawin, mga minamahal, amen? Kung tayo na po ay mga dumaranas na ng pagsubok, mga minamahal, amen? Dahil kung ang ating mga minamahal na kapatid, nakikita natin, mga minamahal, nasa pagsubok, mga minamahal, huwag po natin silang questionin, mga minamahal, baka may nagawa yang hindi kaaya-aya sa mahal na Panginoon, amen? Dapat tayong magpanalanginan. Amen? Dapat tayong magpalakasan, mga minamahal. Amen? Dapat po tayong mag-ibigan, magdamayan sa lahat ng bagay, mga minamahal. Amen? Kahit ang nais ng mahal na Panginoon, amen? Sinasabi ng aklat ng ikalawang mga kronika, 7:14, kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking mukha at talikuran ng kanilang masamang mga lakad, akin ngang didinggin sa langit at ipatatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ito po ang nais ng ating dakilang Diyos, ang patuloy po tayong magpakumbaba sa kanyang banal na harapan. Amen? Sumunod po sa lahat na pinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung ano man yung pagtutuwid na ginagawa ng mahal na Panginoon. Minsan, napagsasabihan po tayo, mga minamahal, tayo nasasaktan. Subalit sa una lamang yan, mga minamahal. Amen? Ipanalangin natin na alisin niya ng mahal na Panginoon. Amen? Na tayo po ay tulungan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat wala naman po makakatulong sa atin. Walang iba, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Aklat ng Joel 2:13, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sinasabi po, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Kaya't sinong hindi maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya nga tayo pinagpala, meron tayong Diyos na sa anumang oras tayo magpakumbaba. Amen? Na kapag tayo nakalimot, nandyan ang Diyos nagpapaalala sa atin sapagkat tayo mahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At papagdalamhatiin ninyo ang inyong puso at hindi ang mga damit ang inyong hapakin. At kayo magsipanumbalik sa Panginoon inyong Diyos sapagkat siyang maawain at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob at nagsisisi siya sa kasamaan. Patuloy pa rin po tayong binibigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos. Amen? Hindi agad iginagawad ang parusa sa taong masama. Hindi ka agad ibinibigay ang hatol, mga minamahal, kapag tayo po ay nagkasala. Kung ang ating Diyos, mga minamahal, ay hindi sagana sa kahabagan, hindi banayad sa pagkagalit, kapag tayo nagkasala, inatulan tayo, walang matitira sa atin, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po'y magpasalamat sapagkat tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa aklat po ng Mateo, kabanata po ay 24, talata po, mga minamahal, ay 13. Ito po ay lagi po nating naririnig, mga minamahal. Amen? Ang magtitiis, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong pinagkakaloob, ang bumong kakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Praise the Lord.
Sambahan natin ating malabay Jesus maminamahal. Praise the Lord, tayo po umawin. Muli akong sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang lalayo. Kung saan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Amen, hallelujah, hallelujah. Di ko maunawaan, ngunit alam kong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, nakalang turuan mo, mahal ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Kay hirap na mawala ka, kahit saglit man lang, wag mo kong pababayaan. Pagkat sa iyo ko lang nadama, pag-ibig at galak tunay sa aking buhay. Kung minsan may katanungan, bakit kailangan pang ika'y aking saktan? Di ko maunawa, ngunit alam kong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalala na turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Mahal kita, Panginoong Jesus, mahal na mahal kita. Kung may pagkukulang sa iyo, paalalahanan, turuan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa iyo. Maminamahal, hallelujah, hallelujah. Kung atin lamang naunawaan ang mensahe sa umagang ito, gaano tayo kapinagpala, maminamahal. Totoo, tayo'y mahina, nagkakamali, maya-maya nagkukulang. Ngunit ang sabi nga ng ating napag-aralan, sagana ang pagpapatawad ng ating mahal na Panginoon. Ang nagiging problema, di natin maunawaan ang kalooban ng mahal na Panginoon. Di natin matarok ang pagmamahal ng Diyos dahil napakarami na po nating mga pagkukulang. Nakakalimutan na natin, maminamahal, ang mga pangkaraniwan na gusto ng ating Diyos. Tulad ka ng bata. Tulad tayo ng bata. Ang bata ay madaling masaktan, pero madaling makaunawa. Ito'y pinaalalahanan. Mga Kristiyano, habang tumatanda, maminamahal, walang natatandaan. Nagpupuyat tayo. Magdamag, iginugugol natin ang pag-ipagugnay sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi na mahal na pa, isang oras lang mga anak,
pakinggan ninyo ang aking mga pangangaral, ang aking mga salita. Ang ating mga laman ay talagang mahina. Ibig ng ating espiritong pakinggan ang mga mensaheng ito. Ngunit nasaan tayo, maminamahal? Grabe, ito ang nagiging dahilan kung bakit napakadali nating madapa, napakadali nating bumigay, napakadali nating karakadakang tumingin sa mga bagay na ikatitisod, ikawala, samantalang maliwanag ang ating mahal na Panginoon, ang kanyang mga salita. Ang sabi ng bayang ito ay nadaya ng dahil sa kanilang kakulangan ng kaalaman. Kung tutuusin, punong-puno na tayo ng kaalaman. Magmula pa na tayo pinangaralan ng ating dearly beloved and honorable pastor, beloved mama dear, ang mga beloved children, ng inyong mga manggagawa na hindi nagpapabaya. Andiyan ang ating mga katuwang ng mga beloved elders. Andiyan palagi ang pagpapaalala sa atin. Di labaga maminamahal, nagiging mapurol na ang ating pakinig ng kanyang mga salita. Kaya ito yung dahilan, maminamahal, na napakadali nating madulas, malinlang, ang sabi ng ating dearly beloved pastor, simple lang kanyang halimbawa, naliligo ka na lang, naligo ka na rin, manghilod ka na, magsabon ka na, magshampoo ka na, maglinis ka na sa sarili mo. A perfect church without blemish, without wrinkles will be brought to heaven, ang sabi ng Ephesians chapter 4 verse 11. So, piperpektuhin talaga tayo, maminamahal. Kaya itong lahat na nangyayari sa ating buhay, ito'y tulad ng ating pinag-uusapan, pinagpalang lubos na Kristiyano. Sa buong mundo, wala kang makita na Kristiyano na totoong pinagpala. Kundi ikaw at ako na nandito sa ministeryong ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Huwag nating pabayaan ang ating mga sarili, maminamahal. Pakamahalin natin ang mga salitang ito. Pakamahalin natin ang mga hinabilin sa atin ng ating dearly beloved parents in the Lord. Upang huwag tayong mawalay, upang huwag tayong maminamahal, mapariwara. Dahil tayo rin ang sisihin sa huli. Pagkatapos natin ngayon, mapakinggan ang lahat ng mga aral na tinutulugan natin, mamaya pag-uwi natin, we are still empty. Why? Bakit? Napakasimple lang. Nagpupuyat ka na rin eh. Nagpupuyat na rin tayo. Dapat sagad-sagarin na natin. Ayusin na natin, pakinggan na natin ang maayos. Isagawa na natin yung ating napakinggan. Amen? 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 Purihin ang ating mahal na Panginoon. Umudagil at mapagpala naming Diyos, manaming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito, sadyang totoo ang lahat ng mga salita mong iniwan sa amin. Ang aming mga katawang lupang ito ay napakahina, ngunit ibig naming mapakinggan at ibig naming lumakas. Magpaka-espiritual. Ngunit ang hila ng kalaban, ang hila ng laman, mahal na Panginoon, ay nariyan upang kami panghinaan. Ngunit nakakatiyak kami na ang iyong mga salita ay matatag. Magpapatatag sa aming lahat, mahal na Panginoon. Panghawakan mo matibay ang aming pananampalataya. Tulungan mo kami sa aming mga kanya-kanyang kahinaan. Minamahal mga kapatid na hanggang sa kasalukuyan, nagmamatigas. Patuloy mo sila malapay yung kausapin. Kailangan ka nila, kailangan ka namin. Tulungan mo sila, mahal na Panginoon, ma-overcome ang kanilang mga kahinaan, ang aming mga kahinaan. Dagdagan mo ang aming pananampalataya, aming pagtitiis, pagsisikap. Tulungan mo, mahal na Panginoon, na pakatatagin ang bawat isa sa amin.
sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist, Pastor Will Distrad Almeida, akin ang inangkin na katugunan ng aking madalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ating beloved webcast viewers na nakatunghay mula pa kagabi, pinagpala kay lubos, mga ka-tune in lamang. There are 4 requirements of the gospel. Kung ibig mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan, kailangan mo magkaroon ng pananampalataya. At kung ikay may pananampalataya ng pangalawa, kinakailangan matuto kang magsisi. Dahil lahat ng tao ay nagkakamali, nagkakasala. Kailangan nating manumbalik sa Diyos. Kailangan nating kilalanin ang ating mga sarili na tayo makasalanan. At tanggapin si Kristo na ating tagapagligtas, Diyos at hari nating buhay, na siya lamang ang kaligtasan. Walang makapagliligtas sa ibabaw ng mundong ito kundi ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. So ang pangatlo po, pagkatapos mong tanggapin ang ating mahal na Panginoon, magsisi sa mga kasalanan, magpananampalataya ka, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kaya kung malapit ka sa mga gawain ng Jesus Miracle Crusade throughout the country, dito sa Pilipinas, o kung ikaw may nandiyan sa ibayong dagat, we have 48 nation na mayroon kaming gawain, ang Jesus Miracle Crusade. So magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, hanapin mo ang Jesus Miracle Crusade at magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat po ay bautismo sa Espiritu Santo. Kapag natanggap mo ito, may ticket ka na papuntang langit. Sure ang iyong kaligtasan, magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya sa umagang ito, kasama na po ang ating mga minamahal na mga kapatiran, may tunring mga bisita dito sa ating crowd. Itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin. Opo, dakilat mapagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Ako'y naniniwala, ako'y nagtitiwala, sumampalataya na tunay kang Diyos. Ako'y makasalanan. Pinagsisihan ko ang lahat kong nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Narito ako, tumatanggap sa iyo, aking tagapagligtas, mahal na Panginoong Jesus, aking Diyos, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, patawarin mo po ako, hugasan mo po ako ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo, at panatiliin mo ako, at ako'y makasama sa mga anak mong pinagpala, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Yes, my dear Heavenly Father in heaven, lahat ng mga tumatanggap sa iyo sa umagang ito, kahabagan mo sila. Isulat mo kailang mga pangalan sa aklat ng buhay dito sa kalangitan. Sa pangkalanghatang pangalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, tulungan mo silang aming makakasama sa aming mga gawain. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bilang point of contact, maminamahal, narito na po tayo sa ating pong pananalangin sa may mga karamdaman, sa mga problema natin, sa mga kahilingan natin, sa mga kapatiran natin narito sa ating pong chapel. Itaas ang inyong dalawang kamay, sama-sama tayong manalangin sa ating mga pangangailangan. Sabi ng Biblia, let your supplication be made known unto God. Ipaabot po natin ang ating mga kahilingan sa ating mahal na Panginoon at ang Diyos ay nakikinig. Kinakailangan manalangin tayo. Dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa buong magdamag, mahal na Panginoon, hallelujah, narito yung mga anak nagsasakripisyo. Ano mang dalang mga problema, mga suliranin, hallelujah, halutasin mo po ito, pakinggan mo ang kalimang hinaing. Mga karamdaman man ito, pagalingin mo, mahal na Panginoon, problema sa pananalapi, ipagkaloob mo, katugunan, mahal na Panginoon, hallelujah, kaligtasan, kalimang mahal sa buhay, tulungan mo, mahal na Panginoon, na aming makakapili, makakasama na sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor, banggitin ang mga karamdaman, demons of cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, asthma, hallelujah, hallelujah, lahat ng uri ng mga karamdaman, kitong, hallelujah, tumboy, bakla, sa pangalan ni Jesus, magpago kayo, hallelujah, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, di mo na kahirapan, cast out in Jesus' name, be blessed, be spiritually blessed, in the mighty name of Jesus, be healed right now, complete healing and deliverance, I pray, right now, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Si hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Let's clap our hands, so there is Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. 3 beses tumalon tayo maminamahal bilang pasasalamat. Kaya sabi ko nga sa inyo kanina, ang ganda ng ating pinag-uusapan. Pero wala tayong naintindihan dahil natutulog lang tayo. Ngayon gising na tayo. Ganon pa man, ganyan talaga dahil nagpupuya tayo. So tumalon tayo na 3 beses para angkinin ang lahat ng
katugunan ng ating madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ating malapay noon. Say, I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great to be praised forever and ever by the Rome, our beloved elder. God bless you po. We love you so much. But our dear Jesus loves you more and more abundantly. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Lahat po ng pinagpalang lubos ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At aking pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo padadako po sa ating regular announcement po at tuloy-tuloy po ang ating banal na gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po ang ating banal na gawain, mga minamahal, dito po sa number 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road. At ang ating pananambahan, kagaya ngayong Friday overnight worship, tayo po ay nag-start po kagabi ng alas 9 at tayo ay natapos ngayon ng alas 6 ng umaga. Amen. Praise the Lord. At ang ating Sunday General Worship, start po ng alas 9 hanggang alas 4 ng hapon. At ang ating midweek worship, mga minamahal, start po ng alauna hanggang alas 5:30 ng hapon. At ating Bible study, mga minamahal, huwag po nating kalimutan na daluhan doon po sa barangay Tebag sa beloved Tamundong family. At daluhan po natin ang ating Bible study. At ang mamaya po, mga minamahal, mamayang gabi, huwag po nating kaligtaang manood sa ating TV programs sa pangangaral ng ating beloved Pastor Willis Rada Almeida sa PTB 8. Start po ng alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Amen. Praise the Lord. At wag po nating kalimutan sa ating mga beloved adult choir, after ng closing prayer, mayroon po tayong practice. At wag po nating kalimutan, mga minamahal, 5 piso, 10 piso para po sa ating TV and radio program, at maging sa ating beloved kapatid na kung mayroon po kayong concern o nais po ninyong magpa-counsel, mangyari na sa ating mga beloved brothers, pumunta lamang po kayo dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, at sa ating mga beloved sister naman po sa ating beloved Sister Vines. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at huwag nating kalimutang i-share ang ating live webcast sa mga minamahal sa ating Facebook and YouTube channel. Amen. Praise the Lord. At tayo ay maghayo, mga minamahal, at i-follow up natin ang ating mga kapatiran na hindi na po natin nakasama dito sa ating pananambahan, mga minamahal. Remember, mga minamahal, we are brother and sisters keeper. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At mayroon po tayong practice mamayang hapon po, 5 o'clock, sa ating mga selected choir, mga minamahal. Wag po nating kalimutang mga minamahal, mayroon tayong practice. Amen. Praise the Lord. At sa ating buhay, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita, at maging sa ating mga live webcast
viewers, mga minamahal na patuloy lamang po tayong dumalo dahil ang pananampalataya po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos at kabilin-bilinan ng ating beloved parents in the Lord. Mga minamahal, lagi tayong dumalo 3 times a week upang tayo ay talagang makasiguro sa ating kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at kung wala na po tayong nakalimutan, amen. Praise the Lord. At tayo po ay dadako na po sa ating closing prayer. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Marlon De Vera upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayong lahat ay magkaisang manalangin mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos.